Maayong hapon. I'm going outside. Bibili ako ng vanilla. So, saglit lang. Panandali ang life. Kumusta ang lahat? Kumusta ang lahat? Hello, Day! Punta ako ng labas, Day. Bibili ako ng ipapakita ko yung parang cherry blossom, Day ba? Bibili ako ng vanilla, Day. John, can you please look after Waffle? I'll back home soon. Alright. What you want me to buy? Nag-work ka, Day? Okay, I'll buy for you, okay? Oops. John, don't touch this one, John, ha? Alright? Are you listening, baby? Yes. So, good boy na, ay? So, good boy, my love. My love, love, love. Only Gumi, you want me to buy for you? Yeah. Day, wala na kayo work, Day? Magpaganda tayo konti, no? Kasi, ano. Ha? It's okay. You can charge your... You can charge. Love you, John. My good boy. My good boy, good boy. So, can you hold waffle now? Gumene. I'll back soon, okay? Because I want to make potato cake. I can find vanilla. So, hold waffle na. Sorry na. Mama, bakso na. Ano, hello, everyone. Tina, Papa? No? Bread. No. Bread. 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 Hello. Hi, Dong. Labas ako, Dong. Asa man tong kuan ay? Asa tong yabi? Hello, Jun. Where's the key? It's okay. I will not close there. Thank you, Dong. Thank you, Dong. Ipakita na ko ang kuan. Punta ako ng ano. Sige lang, ha. Dito lang, maglalakad lang. Ito yung place namin. Tingnan nyo, oh. Parang ano siya, sakura na maliit. Diyan lang, malapit lang yung ano, pupuntahan ko. Diyan muna yung mga bata. Hello! Ito yung mga kapitbahay namin, oh. Oops. Hello, Ann. You miss the place? I miss you too. Yan, ito yung sabi ko sa'yo, nasa Sakura ba? Parang, Sakura ba to or Umi? Yan, oh. Ganda, diba? Yan, oh. Ang ganda niya, oh. Oh? Klase ka, En.
Ay, wala, naligo pa ka. Ganda, ano yan siya, hospital na bahay na din nila. Yan. Short live lang to kasi bawal sa loob mag-live si Lolo. Hi Lolo. May garden sila Lola at Lolo dito. Malapit lang yung supermarket, pwede lang malakad. Punggay lang garden. Actually, ito yung place namin is, ano siya, parang old village pa. Apartment, bagong apartment. Ang ganda na apartment. Ay, ang sarap din maglakad minsan kasi exercise sa katawan. Diyan kami minsan ni Junjun. Yung Cowen Park. Malapit sa bukid. Yan yung supermarket to. Pero i-tour ko muna kayo dito para medyo Salamat sa tatambay. Pambawa. Yan dong, ito yung supermarket dong, malapit sa bahay dong. Yan. Yan Ganda ng nila parang garden. Actually, pwede akong dumaan doon. Dito lang ako dumaan para makita nyo yung place. Tingnan nyo guys. Maraming guys. Orange. Yan tingnan nyo guys. Ang sarap na kawin. Ay, bawal kasi. Patay tayo. Yan Uy! Ang sarap. Laki pa. Fresh from the farm. Fresh from the farm. May bago pa lang pinapatayo ng bahay. Diyan. Tayo ay ikot dyan. Actually, pwede tayong dumaan sa kabila. Nang dahil sa ay gusto ko kayong i-tour. So tayo ay magtutour. Pak na pak, ganar. So, dito na tayo Diyan, here. Actually, meron sa likod. Pwede akong dumaan sa likod. Dito lang ako dumaan para mas bongga yung lakad. Diyan, yan siya, yung daan ba? Ang National Road. Sa Marasyak tayo, Marasyak. Actually, to siya na place na hindi masyadong mura, pero sige na lang kasi nga malapit sa bahay.
Yan oh, may 100 shop. Hello sa 5 million viewers. Kumusta? Thank you, thank you. So, dito tayo sa 100 shop. Ito yung Daiso. Parang Daiso. Pa hindi siya totally branch ng Daiso. May nahanap ako yung pang baking ba? Sa pang baking na ito. This is good. Okay na. Ito yung pang pagawa kasi ako ng thank you sis. Pretty Babsy Vlogs. Mega love shoutout. Hindi pwede malaki yung boses ko kasi nasa loob ako ng supermarket. May din sila oh. Bili tayo nito. To siya sa egg. Gagawa. Mag-bake ako ng potato cake. May malaki pala oh. May malaki. Ito na lang no. Kaysa maliit no. Pak nagtampunggan na. Hello. Hindi pwede malaki yung voice ko kasi bawal. Gusto ni anak ng charger. Sa iPhone. Mga loves, babay muna ha kasi nasa loob na ako. Bawal kasi yung camera sa loob. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you.